Apat. Ha? Apat. Apat. Sino maglaro sila? Sino maglaro-laro dyan nung una? Mga bata muna. Mga bata. Oo. Oh, sige. Mamaya muna. Oh, mga bata. Apat. Oh. Yun ang papalarin ko dito. Oh, sige. Basta, ang ano nila, Oo. makita nila doon. Yan na, yung dahon na yan. Oh, Pag sabi ko lapit, lapit. lapit. Oh, sige. Tapos magbilang ako ng tatlo. Pag sabi Oo. ko dampot, Kailangan dalawa. Ano ba? Dalawa, tatlo. Apat sila. apat. Oh, sige. Bahala ka dyan. Oh, doon na sila. Ito, isa, dalawa, tatlo, Oh, sino pa? apat. Ito. Ito, oh, sige. Oh, sila yung una. Sali ka na. Eh, Oh. dito Oo. ka. Oh, doon kayo sa may kahoy na yun. Oh, doon kayo sa kahoy na yon. Agawan kayo, agawan. Agawan kayo, agawan. Doon kayo ha. Uy, kapit ka dyan, uy! Tapos lapit kayo dito ha. Anga, oy, murag maipit yung kanida. Tira. Oh. Apat sila magagawan, apat oh. Ito. Oh, magagawan sila ha. Okay. Ito. Diyan kayo, harap. Kayo apat, harap. Harap kayo, harap. Yan. Dito. Isa. Isa, dito lang. Yan, sali ka dyan kayo! Ito. Isa, dito. Kuya. Ito ka kuya. Diyan kayo, Glay. Tapit kayo. Yan, tapit kayo apat. Yay. Okay na ha. Okay. One. Di, agawan sila pabot. Ha? Agawan sila. Oh. Agawan sila pag ganun. Ikaw kayo ha. Malapitin mo na silang apat. Sige, lapit. Paupuin mo na. Lapit. Yan. Oh, agawan kayo ha. Sige lang. Dito. Yung ulo. Oh. One. Agawan ha. Huwag yung kuhaan yung kamay. Dito. Naputin yung spirit nila. Oh. Okay. Pamutak pa ang tuhod. Pumili po po! Hey! Ah. Ah. Sino nakakawa? Oh, sige. Isa pa. Oh, sige, Sino ha. to? Ah, sunod. Oh. Sunod, akin na. Ayun na. Oh. Ah, sunod. Kamay. Wag Kamay nyo. Wag mong buksan to, pabot, tabakan mo to. Kamay nyo, ano? Pagsabi ko dampot kayo ha. Mabuka nga! Oh. One. Rabin, sa'yo ka Rabin! Kamay. Rabin, dito ka! One. Two! Two. Rabin! Tiga lang. Sige, agawan. Eh, dampot. Sino nakakawa? Sino nakakawa? Ah. Pabot, tabakan mo may agayag ng uli. Ito. Ikaw pa. Kumaragan. Agawan. Agawan. Ah. Tatlong dito. Huwag ka dyan, tempo. Hindi po na 45 yan. Sabi ko dampot ha. Ay, 20 yan! Ay, yan na 90. One. Two, Two. three. Eh, dampot. Ilan? Sino nakakawa? Sino nakakawa? Yomar. Ah, yay! Ah. Yay! Yan ang panghuli. Yan, tayan be. Wala ka na. Kamay. 50 yan. 50 yan. Isang libo yan. 50. Wala ka. One. Ito. Ito, bigyan kita. One. One. Kesha. Three. One. Two. Three. Dampot.
Yatay. Hindi yatay. Chocolate yan, chocolate. Pasti ba Chocolate ka. Ulit mo yan, babat. Oh. Ulit mo. Ah. Woo! Wala mga tupay. Walang dumamputo. Oh, ito. Bato na tayo. Ha? Ikaw. Woo! Pabira ng luha-luha ko sa tawa. Pagtawa mga katupay. Sabi ko nila sa ano na. Sabi ko sa ano eh. Pambira buhay. Sabi ko sa ano. Ay, isa pa, meron pa ba? Bato. Maghanap na. Wala tayong bote. Bato.